Yun mga Aji, Gagambino, magandang gabi. Pasensya na pala, hindi ako nakapag-upload ngayong gabi. Mapanood nyo tong video na to sa umaga na. Gawa na yung kwento, kumuha ko ng mga gagamba ulit. Tapos pinamigay ko yung gagamba ni Cristianeno. Bago nga pala banggitin ko yung ano nangyari sa araw natin mga Aji. Shoutout pala sa inyo lahat. I-advance ko na yung shoutout nyo para pagkatapos nito diretso laban na. Special mention ko lang pala si Ian Christian Albia mga Aji. Kumuha siya ng 20 pieces na mas bati natin mga Aji. Mas bati natin. Marami ng bakante mga Aji kasi may kumuha din 30 pieces, kinuha din mga Aji. Ayaw lang magpapangalan nun pero pinalalamove kanina sa kay si Christian Eno, yung Del Sur, taga Davao del Sur mga Aji. Pinigay ko na yung gagamba niya. Ito mga Aji. Yung may salmon. Tapos si Sir Ferdinand, may pumunta sa amin dito mga Aji galing ng Batangas. Nanghingi ng gagamba para sa mga anak niya kasi yung anak niya 3, mga subscriber natin, lagi nanonood sa atin. Sa ilang beses na ako kinausap nun mga Aji, talagang alam niyo naman basta sa bata mga Aji, kasi parents din ako, may anak ako mga Aji. Hindi tayo madamot. Basta sabi ko mga Aji, pag may gagamba ako dito, kaya nyo kong dayuhin mga Aji, pwede ko kayong bigyan. Huwag nyo lang siguro ubusin yung gagamba ko mga Aji, pero bibigyan ko kayo basta kaya nyo kong dayuhin. Yun yung number 1 rule ko. Sa Sigalamales pala, nasa Pilipinas na. Welcome home, boss. Alam mo na, paano ba? Ano yung masabi mga G? Basta yun, alam mo na, boss, Galamayos natin. In God's time, boss, magiging okay din yung lahat. Ano ba? Yun mga Aji, gusto ko lang pala paita mga Aji, yung bagong gagamba natin. Marami tayong mga botchog mga Aji. Marami tayong matatabang gagamba. Ayan. Pero may mga OS din yan. May OS dyan, may good, mas bate. May nilipat na akong 3 OS. Abangan nyo yun, magaganda yun. Tapos bukas, abangan nyo siguro hapon, i-upload ko. Maglalaban ako bukas ng umaga ng, naalala nyo mga salmon natin mga Aji, yung 2. Pagre-rematchin natin yun kasi sa tingin ko pilit eh. Yung laban nila nun mga Aji, medyo busog kasi. Sa tingin ko pilit yun. Kinondisyon ko sila ulit. Sana talagang magsakmalan sila. Tapos may OS akong mas bate. Ilalabang ko sa salmon ko na medyo maliit-liit yun mga Aji. Sana kayanin. Tapos ano ba? Basta may gagamba pa ako mga Aji. Meron din akong gagambang pangputputan. Ito yung maliliit maliliit. Pinapakain ko sa salmon yan. May technique kasi sa pagpakain ng salmon. Basta yun, pag gagawin ko ng video yun. Tapos yun lang, yung mapapanood nyo sa video na to is laban yun ng tala sa tala, Gabaldon. Tapos mas bate versus Gabaldon. Double header ulit. Blow by Blow Baby. Yan mga title natin mga Aji. Pang boxing yan. Sana enjoyin nyo. Maganda yung laban. Tapos lahat sa lahat pala ng nagbablog sa Gagamba, support kayo ni Gagambino, si Kadagit, sila Galamayer, si Kasunggab, si Kabutogs James Sensei. Banggitin ko lang lahat mga Aji kasi kahit ganito kami, mga small YouTuber lang kami mga Aji, nagsusuportahan kami lahat. Kumbaga sa pamilya kami dito. Sino ba? Si Zaldi TV. Ano yung isa? Nabanggit ko na ba? Gagambinoy. Ano pa? Baka may malimutan ako mga Aji huwag na lang magtampo kasi si Dix. Yan, si Dix, si Ivan. Basta kayo na lang bahalang mamili kung sino yung gusto nyo. Anong gusto yung content, yung gusto nyong panoorin. Kasi iba't iba naman yung content namin. May naghahunt, may naglalaban. Si Dix, nagtitiksay pa, nanguli ng isda. Pero kung ano na yun mga Aji, basta yun, panoorin nyo to. Yan yung laban. God bless sa inyong lahat. Gagambino. Sana mabigay natin yung mga gusto nyong laban.
ito, ito yung tala ng nanalo ng isang araw mga kaji. Yung in-upload ko 2 days ago na ata ito. Tapos ang kakalabanin niya mga kaji ay ito mga kaji. Yan na lang size difference mga kaji. Butchog to, ito naman kumbaga sa ano, ito lang yung brusco lang to mga kaji, ganito yung size. Okay, umpisa natin mga kaji para maganda-ganda, makarami tayo. Subukan natin marami ulit. Yan ang mga kaji. Grabe. Ang mali ng brusco mga kaji, yung ginawa ng brusco, stick yung kinakagat. Pero kung nga pala, nako. Isa din, mali din pala yung butchog mga kaji. Grabe. Ang laki ng katis ng brusco mga kaji. Ayan. Ito. Nakikita nyo to. Yan. Yan mga kaji, yan yung katis niya. Mali yung butchog, nahuli niya ng mga kaji, pinakawalan niya pa eh. Nag-iinayang ako mga kaji kasi magandang gagamba natin to. Pero sabi ko nga, yan yung sports ng gagamba. Papalag ko mga kaji. Palag pa yan. Patay naman yung brusco mga kaji. Patay naman yung brusco. Mga kaji oh. Grabe oh. Kahit butchog yan mga kaji. Grabe, papalag pa. Patayan talaga to mga kaji. Oh, grabe yung butchog mga kaji oh. Uy, harap ka. Huwag ng kamay ko. Grabe, walang sapat-sapat to mga kaji. Diretso patayan to. Uy, matalikod no. Grabe. Kung makita nyo lang mga kaji, gano'ng kalalaki yung katis nyan. Ayan o, yung butchog mga kaji, kita nyo yung chan nyan. Luming lang siguro yan mga kaji. Hindi talaga. Ito naman yung isa. Ito natin lagay dito mga kaji, sa may unahan banda. Kung papalag pa to. Agatan pa ba sila? Grabe. Nakaagat pa ito mga kaji sa ganitong mga kaji. Wala na mga kaji, stroke na itong gagalong. Naku, pumalag pa. Grabe oh. Grabe yung butchog mga kaji. Suicide Squad. Pero mga gagamba natin ngayon mga kaji, puro Suicide Squad. Pero wala na to. Sa tingin ko mauwi sa tabla to mga kaji. Pero ano to, mamamatay na rin itong mga to mga kaji. Kakatis pa lang ng butchog oh. Butchog sa yung maskulado natin mga kaji. Pero wala ano, kinakain niya na yung maskulado. Uy, galaw. Nakagamot pala yung sarili mga kaji. Yun, kinagat niya na nga mga kaji. Kinagat niya na yung maskulado. Ewan ko lang kung tumama yung prediction nyo mga kaji kung dito kayo sa butchog, kung eksperyensyado na, o dito kayo sa tala mga kaji. Yung tala na maskulado, ayan o. Hintayin natin mga kaji, yan. Kita lang natin. Okay. Grabe katis talaga, o kitang kita sa ilalim ng puwet mga kaji. Okay, maraming langgam mga kaji, langgam. Ito mga kaji. Nakaputan niya pa mga kaji, pero gagalaw ba to? Tablay na natin to mga kaji. Sa tingin ko mamamatay din to. Wala no, baka dalihin tayo ng YouTube mga kaji kasi hindi na nagalaw. Wala na, sobrang bagal ng mga kaji. Yun lang, God bless inyo lahat. Tabla ko to mga kaji. Sa iba panalo tong mataba, pero hindi kasi matatapos to mga kaji kung magalaw po. Pero wala na to mga kaji, mahirap nang tapusin to. Yun lang, much love and respect sa inyong lahat. Second game tayo mga kaji, hanap tayo ng isa pa.